being so sarcastic. Ang babaho ninyo. Bunganga ninyo pati lahat na. Ang babaho talaga ninyo. Yung Philippine investigative, ilabas ko, may ilabas ako. Maybe this week. Puro bayad yan. Anak ng puta, puro pera-pera yan sila. Maniwala kayo, I'll show you how. Ito, hindi ito binigay sa akin ng intelligence ng Pilipinas. Pero makita mo, yung mga investigative journalism, walang kumaniwala. Pera-pera yan. Pati yung mga writers na, ipakita ko sa inyo, I'll have it published. Mabutit na lang, may kaibigan at tayo na maganda ang intelligence. Pati itong salita ko ngayon, putang, nakukuha nila yan. So they're listening to me now, what I'm talking about. So takot sila ngayon kung i-mention ko